welcome back to my channel. This is Ivana, and for today, we're gonna do the Jojowain o Totropahin Challenge. So, marami nagre-request nito. Binabasa ko kasi yung comments niyo. Gagawin na natin yan ngayon. Sana close kami. And sobrang bait nito. So, para kami magkapatid. Actually, lahat kami sa Sino May Sala. Para kami magkakapatid. So, ang sagwa namang jowain ko, diba? So, Totropahin. Gaga ka talaga. Sinundan mo talaga ng lahat ng ano, no? Next, siya yung kalab team ko doon. And, buwang-buwang kasi yan sa sets. Parang bata. Saka, kilala ko yung girlfriend niya eh. Na-meet ko ilang beses. Tropa talaga eh. Tropa. Next, alamang, jojowain. Crush ko to. Okay, wala kang magagawa. Crush ko yung mukha niya. Gwapo. Lumabas na yung kilikili ko muna. Okay, sunod. Well, mahilig kasi ako sa Pilipino. Yung Pinoy talaga na itsura. Minsan, afam. Depende sa mood ko. Mood yun. Filipino mood. But I'm always in a Filipino mood. Usually. Kaya, yung mga crush ko, karamihan talaga Pinoy. I mean, cute siya. 'Di ba? Cute naman talaga. Pero, Totropahin. Sunod. Totropahin. Nakakatawa siyang panoorin. Pero, hanggang doon na lang eh. Tropa-tropa, bro. Sunod. Muna nawala ata yung focus. Focus na kaya, focus mo. No ka. Wala focus ko ulit, chika. Alam ko. Okay. So, hindi siya yung Pinoy looking. Pero, ang gwapo ng mukha. Paano ka napanood niya to? Nalakas mo siya. Bro, crush kita. Yung pag nagsismile siya, gwapo. Jojowain. Next. Totropahin ko. Pero, I mean, based on the looks, gwapo naman talaga siya. Pero, fan ako eh. Next is... Sorry, may naalala lang ako. Naisip ko bet ko yung looks niya. Jojowain. Next is Enrique Hill. Medyo afam yung dating. Tsaka, dati siguro nung medyo younger ako, crush ko siya. Pero, ngayon hindi na. Kaya, totropahin ko na lang. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa pagmamahal. I love you guys. See you in my next video.